offered me these projects po na under the Direct GB. I had the chance to talk with my director and somehow some of our writers if I could somehow suggest or put infos for the better of the story and for the better of each characters. So pinayagan po niya ako doon. Kaya thank you Direct GB for allowing me or somehow na mag-share dito sa mga ginawa natin. And I'll be honest, it's somehow a different Viva Max material. Kasi I just don't want na dahil Viva Max, di ba parang puro love scene, puro ganito, ganyan. So somehow, just to make it like very realistic or believable, binalansin po namin yung mga eksena ng sa story na binigay sa akin. But eventually, maraming natuwa dahil sabi nga daw po ng mga ibang tao na, uy, Aaron, this is something different sa Viva Max. Medyo ang bigat ng story, varieties of emotions na nakikita nila sa lahat ng mga ng project na ginawa ko. So sabi ko, I think it's about time for us to showcase Viva Max na hindi lang siya pag sinabing Viva Max is puro love scene or whatever. It's somehow a story that people will somehow accept and somehow listen, diba, on each characters na mapapanood nila ay sobrang importante. Walang waste dito sa mga projects na binigay sa akin. And thankful po ako dahil on these 3 projects, I was able to somehow progress with my acting skills and somehow I would say this could be a blessing for me na to show somehow I'm doing Viva Max on a different way. Ayan, yun po yun. Pero even if there was na parang maglalita o yung may papalihan nito at mong gawin, it was very good, ha? Yung huwag mo gawin, pala, Sir Maya, sorry. Yung first project ko po was yung huwag mo gawin. And I'm really blessed. And I'm shocked. Kasi first project pero grabe intense yung mga love scenes. And by the help of Direct Mac Alejandro, maraming salamat din, Direct Mac. Dahil although naging komplikado yung mga love scenes natin, still, tinanggap ko po yun na buo po at ginawa ko po, sinunod ko po yung mga bagay na dapat ko ipagawa sa akin ng tayo nila. Sa dami-dami ng mga bed scenes na ginawa ko, parang atahong ka natin i-off your tour. Ibig say na atahong sanay ka na. Well, yes, I would say yes, and I agree. And it's my job as an actor, like to somehow do these things, and in my and somehow parang I just want to give justification with all the characters na binibigay sa akin dito sa Viva. Kasi hindi po siya madali. Hindi po siya madaling gawin. Kasi una-una, you have to also to consider your co-actor if komportable ba siyang gawin itong scene na to or kung what level na if you want to para execute it on different levels, you have to somehow ask your co-actor na okay lang ba so, ganyan. So I would agree na it's my job as an actor to do these things. And thank you for believing in me sa lahat ko ng mga supporters ng Viva Max. Maraming salamat. And I just want to make things differently habang ginagawa ko itong Viva Max project. Parang ang layo na ng tinakbo ng karir mo since Astro Mayatang. And now, tagal na lang kay Mario. Kaya nga sinusubaybay ako yung karir mo, no? So, and now, you're reunited with Jason sa Pinduko. Hindi ka naman mag-bobol doon.
Hindi naman po. Ano yung role mo doon? Ako po si Saki, ang bully student kay Mateo, o ni Pedro ko sa pelikulang yun. At like I said po kayo Mario, na parang somehow medyo mag-break muna tayo, mag-mellow muna tayo from Viva Max. And I'm grateful to be part again of Metro Manila Film Fest. Kasi my last project was, katas ng Saudi pa with Senator Jinggoy. So medyo matagal-tagal na rin po. And I'm happy working again with my director, si Direk Jason Paul Sabana. And also, first time to work with Mateo. And second time to work with Kuya John Arcelia and my acting mentor, which is si Tito Albert Martinez. So, after that, meron ka naman ulit na project sa Viva Max. Tapos ka na. Wala pa naman po ako nababalitaan ngayon, but hopefully, baka after po nitong bakasyon, itong Halloween, mag-offer sila sa akin ng projects. Hopefully, sana makapasok din ako sa Viva One. Yeah, diba? Oo, kasi parang I'm hungry to do series or every series sa Viva One. And it's better na yung nakakatawid-tawid ka talaga sa platform. I'm thankful po Kuya Mario na somehow nakakapagkawin ko ako sa mga different genre of projects. And parang I'm rooting for Viva One now kasi I already had Viva Max po and just for a change and somehow do some serious acting. Hopefully Viva One makalapit sa atin at mabigyan po tayo ng pagkakataon to work with them. Hey, Apple, how is it working with Aaron and Direk GP? Very good po. And I'm so happy na naka-work ko si Aaron. And si Direk GP, this is my second time na Meron ka series sa kanya. yes po, yung I Obsess 2. And sobrang saya ko po kasi as Direk GP is very good vibes ko talaga siya kasama. Yan, napakabait po niya, director. Napakagaling po niya. Tapos, napakasaya rin po namin sa set. Tinutulungan po ako ni Aaron sa mga scenes kasi syempre po bago lang din po ako, madalas po akong papahan, and Mabilis po siya umiyak. yeah. Yun po yung masasabi ko. Thank you. Ayun po, binigay si Aaron ng advice. Thank you so much sa pagtulong sa akin. Hindi rin po ako masyadong nahirapan na mag-adjust. Syempre, nung una po, kinakabahan ako. Syempre, Sir Joca Diaz and Aaron Villaflor yung kasama ko. Tapos, newbie lang po ako, bago lang. So, parang, kaya ko ba ito? Pero so thankful po na tinutulungan ako ni Aaron para mabawasan yung kaba. Yan po. Hey, good luck. Sana maging number 1 itong tuhog sa Viva Max. Thank you po. Let's give that chance to us there. Thank you very much for your questions. Now, Mr. Bautista of Showbiz Portal and Malaya. Up next, we have Ms. Liz Altera of ABS-CBN. Hi, good afternoon. You po, good afternoon po. Hi. I'd like to ask our first side afternoon. Hi, man. Good to see you again. Yeah, good to see you. This is probably your half a dozen assignments done sa Viva Max, right? More than 6 na ba? More than half a dozen. I think, Parang ganun ano. opo, parang, Marami na since you started 9. 2 years ago. Yes, ma'am. Okay. Can you go back? How were you able to convince, how was Viva Max or Viva able to convince you to do sexy roles? Kasi never ka naman nag-sexy roles in then blessed, di ba? In your previous film assignments. So, let's go back 2 years ago when you signed up with Viva. How are they able to convince you to do sexy roles? Well, at first, ma'am, it was a hard decision talaga. Kasi coming from a different network, and somehow that's during pandemic for me to decide where to go. So nung
nag-offer po ang Viva sa akin. Naalala ko pa lang si Miss Emerald Suarez pa yung nag-offer sa akin, which was yung wag mo kagawin sa akin yung project. So 2 years ago. Yes, ma'am. So sabi niya, anak, may offer ang Viva sa'yo. Hindi ko alam kung tatanggapin mo o hindi ko alam kasi medyo very talaga sexy itong project. Sabi ko naman, ang tagal ko na walang trabaho sa EPS. Parang 2 projects got cancelled. I don't know what happened. So, para sa akin, para nakakalungkot na wala akong ginagawa. So, pinag-isipan ko ng mga 2 linggo. Matagal yan Matagal po yun. Yes. Kasi, I know it's gonna be a tough and hard decision talaga. Kasi once na pumasok ako sa Vigo Max, I have to do it like, diba, simultaneously. Sabi ko gano'n, medyo matindi itong decision na gagawin ko. Unang-una sa family ko, na hindi naman sila sa akin sanay na doing sex scenes like totally somehow almost naked or whatever. Sabi ko, I have to decide. And I think I'm old enough to decide for myself. And this is somehow, parang this is somehow will change my identity or whatever. And somehow this is somehow a way for me to do na some people can do it. Bakit hindi? Ba't hindi ko kaya? And medyo kinakabahan ako. Kahit gano'n ako mag-isip, medyo kinakabahan po ako, ma'am, doon sa decision na gagawin ko. Did your family accept it? Yung pag-sexy mo? Actually, my parents asked me na, anak, sigurado ka na ba talaga yan sa decision mo? Sabi sa akin. Then, tinignan ko yung magulang ko. Sabi ko, well, that is I can do it. Na I have no work, I'm waiting for work, but then wala naman. And 2 projects that was cancelled sa ABS. So parang, for me, it's about time. It's about time, and for me siguro, as long as na I could parang justify things in sa Viva, wala namang magiging problema. It was a big gamble for you. So, nagawa mo naman. Yes, ma'am. We'll say yes, ma'am. And syempre yung mga tao na nasanay sa akin na ganito, ganyan. Then, Aaron, nakita mo na yung print mo. Aaron, nakita mo na yung ipagtalik ka na parang ganito, ganyan. Sabi ko, yes. And I really made that decision na I'm very, very concrete on the decision I made. Sabi ko, it's about time. It's about time. And it's work. It's my job as an actor to do these things. And I would say na Viva Max somehow made me now na yung mga ibang tao na sinasabi nila, Aaron, lagi ka namin nakikita sa Viva Max ganyan. And I'm very thankful sa Viva Max kasi sila po yung, especially Viva, sila po yung sumalo sa akin ng mga panahon na hindi ako nabibigyan ng trabaho. And I'm very grateful to be part of this new family na hanggang ngayon inaaral ko pang mahalin at kinikilala ko pa po yung mga ibang tao na makakasalamuha ko dito sa Viva. And I'm blessed and grateful that I'm still here since 2004. Kala ko baka in time mo, wala na ako, gano'n. Yan, mga kasabay mo na wala na. Sino ba? Sina Hero. Si Erich kasi parang busy na siya sa kanyang personal life. At grabe no, galing lang. Sobrang thankful lang ako kay Lord. Kahit pa paano hindi niya ako pinapabayaan. Almost 2 decades ka na pala, no? Yes, ma'am. Grabe. Malapit na ako ng 20 years. Yes. Anyway, thank you. Yes, ma'am. Maraming salamat. Can you ask the others, how did, sayang wala sa Direct GP,
how did the GB motivate you for your prospective growth in this field? Si Direk GB naman sobrang gaan ni Direk katrabaho. It's like, more than 5 projects na yung nagawa ko kay Direk GB, and iba si Direk GB gumabay ng actors niya. Alam ni Direk GB kung paano, at alam ni Direk GB kung hanggang saan yung kaya mo, yung range ng acting skills mo. Alam niya, perfect siya pumili ng roles for you. What's your role? Si Lando po, best friend Ni Aaron. ni Aaron, yes. Yeah. Thanks. Sa akin naman po, si Direct JB, nag-motivate siya sa akin through patience, naniniwala siya sa akin na kaya ko, bakit minsan, sabi ko kay Direct, kaya ko po ba? So parang ninamotivate niya ako na kaya mo yan. Tapos, lagi lang siya nagbibigay din ng advice and more patience po sa akin since bago lang po ako. And sobrang thankful ko talaga ako kay Direct JB since pangalawang project ko na po sa kanya. Sanay na rin po ako sa kanya. This is your first project na solo lead, female lead ka? Yes po. Alright. Kasi ibang ako kayo, di ba? Oo. First female lead. Alright, thank you. Yes po, thank you po. Alright, Nino. This is my fourth project with TV. We started this commercial with Jay and Jenny Mercado way up 17. Genevieve? Jenny Mercado and Jay, it's for Acer, my laptops. First time ko siya makatrabaho, hindi siya masyado napapansin kasi malayo eh. Tagaytay yung shoot namin. So, nasa taas kami. Nag-direct ako sa baba. And then the next one was Purification, which was last year. Nagkala ko si Billy. Third one was Star Dancer, kami tatlo. And the last one was Tuan Ko. Siguro yung mga nakasanayan kay Direct Living, sobrang dali niyang pakisamahan. Hindi siya yung, he's not a typical director na meron kasi ibang director na hindi mo ma-approach sa takot. Si Direct Chipis, kung i-approach yung parang, Direct, okay lang. Okay lang naman. Sige, yun natin. Pag nag-work, Sobrang open niya. sobrang open niya. Tapos tutulungan ka talaga yung since itong scene namin ni Aaron, sabihin mo naninganin ako. Tapos pansinin mamadali ako eh. So, marunong siya magturo ng kung paano mo gagawin sa kalitingin na camera, anong angulo dapat. In terms of professionalism, si Greg very professional. Sobrang fun to be with, sobrang gaan ng trabaho ko sa set as Greg. And syempre, sila, wala na kaming lahat. Sobrang gaan lang po nung set namin while doing this film. And kasi parang hassle naman if mag-iinarte pa kami doon o whatever na somehow naman good energy yung natatanggap namin. Jive eh, di ba? Ganda yung parang jive time lahat. Si Manu. Mano nga pala, no? Kahit na ganun ka-intense yung eksena namin, nagkakaroon pa rin ng mga pagkakataon ko na magtatawanan kami, kahit umiiyak na, may tawanan pa rin. So, I would say that it's a happy set. And walang naging parang hindrance or naging walls while doing this film. At natutuwa po kami na good energy lahat. walang bad trip. How long ago did you finish this? Oh, 7 days. 7 7 days. Alright. Thank you and good luck. Thank you, ma'am. Thank you. Streaming date na ba to? November 3. November 3. Sorry. Thank you. Pero advance screening na po. Available na po siya today. Sa Viva Max Plus po. Alright. For your next. Thank you. Thanks, Jean. Thank you very much for your question. That was Ms. Grace of Derek ABS City. Up next, we have Ms. Mary Christy Casio of Ata. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Para sa inyong apat, your thoughts on kulang ang isa. May instance ka ba na napagsabay or may pinagsabay na relasyon?
Walang ayaw sumagot. Walang nag-iisip po lahat. Wala pa. Wala pa akong pinagsabay na relasyon. Kasi parang, kung isa pa lang, naguguluhan na ang buhay ko. Tapos dadagdagan ko pa lang isa, medyo mas gugulo yung buhay ko. So, yes, yun yung answer ko po. So, okay ka na sa isa lang. Oh, Una na ako. Ito naman, sa lahat ng may mga experience ko, wala lang. Ako po enough na pong isa dahil married na po ako, may tatlo po akong anak. Celebrate kami ng anniversary namin ng wife ko sa December 8, 15 years na married. Enough na po isa, gigilan niya na yung mag-aanap ng pangalawa. Pupunta kayo sa hell. You love the Lord. Aaron. Ako ma'am, wala pa naman po. Pero nagkaroon ako ng dalawang crush. Sabay ko si my crush. Wala pa naman po in my personal relationship na nagkataon na in third party or somehow nagkasabay. Kasi I think it's a wrongdoing, It's a wrongdoing na dalawa yung minamahal mo. Unfair naman dun sa partner mo, diba? So Being somehow, it's being selfish. So, never mo naisip na I never thought of it and I never experienced po. thank you. Kulang ang isa. Ako naman, para sa akin, Ala namin may kakwento ka na dito. inulit ko lang po yung question. Para sa akin naman po. Pwede mo naman ikwento sa amin, no? Sa akin lang. Okay, para sa akin naman, yung thought na kulang ang isa, siguro sa sapatos or bags, gusto ko marami. pero yung relasyon or yung guy, mabilis kasi talaga ako ma-attach. So, hindi ako masasali or hindi ko kaya na magsabay ng dalawang relasyon. Kasi parang masyado akong focus dun sa isa eh. So, hindi ko kayang magbigay pa ng attention sa iba. Yun po. Thank you. Okay, before Apple ulit. Kumusta yung love scene mo with Aaron and Joko? Kanino ka mas nahirapan? And kanino yung mas dating? Para, hindi po ako nahirapan sa kanilang dalawa kasi unang-una po sa lahat, napaka-gentleman po ni Sir Joca Diaz and Aaron Villador. Sobrang thankful din ako kasi sobrang professional nila and sobrang saya po ng katrabaho. Daring, Aaron, kasi sobrang dami naming intimate scene na mabibigat, na iba-ibang klase. May intimate, may passionate, may hard na parang, kasi nagkaroon siya ng PTSD, di ba? So may mga times na nananakit na siya. So may mga scenes na, sexy scenes na gano'n. Pero para sa akin, hindi naman, both siyang daring, pero mas daring yung sa dalawa. Salamat. Thank you po. Thank you po. Thank you very much. That was Miss Mary Christica Shalhata. For our next question, we have Sir Eugene Assis of People's Journal. Hi, good afternoon sa inyong apat. Good afternoon, Good boss. afternoon. Aaron, ano ba yung pronunciation sa pangalan? Aaron o Aaron? Aaron po. Aaron, okay. Para malinaw lang. Oo. Ang dami pa rin nalilito, no? Until now. Oh my. Anyway, except for you, gusto ko tanongin yung tatlo. Yung sa bagay si Ninyo kanina nagsabi na kung paano nag-umpisa sa showbiz. Paano kayo nag-umpisa sa showbiz? And then, hanggang kailan nyo gagawin to? Siguro we'll start with Ninyo. Nag-start po ako nung nag-sign ako sa Vivo, which was 2017. So far, okay naman. Dumadami, nakakapagkataon this year with Viva Films and Viva Max. 2 with Viva Max, tapos isa sa Viva Films, and then isa pa with Direct GP. Siguro hanggang may offer, why not? Pagka habang may offer may chance na umarte, may chance na bigay sa akin ng script, may chance na mabigyan ako ng roles. I would accept it. Wala naman tumatanda sa showbiz. Gumaganda na ng gumaganda yung roles. So, habang tumatanda ka, parang mas refined ang roles.
Depende na lang yung mag-itsura mo pagpunta. Kung anong babagay. Pag may bumagay na role na ganito, tatanggapin ko. Pag wala muna. Trabaho naman. I don't consider this as work. I consider this as my passion. Kasi I studied theater arts in UP 2005. Kaya bata pa ako sa school, grade school pa lang gusto ko na pumarap. Kaya I plan to do this until I can. Okay. Pero you have a day job? Yes, work from home na naman po siya. So, Work from home. Wala akong sa bahay no. pwede ba pakisabi sa amin kung ano yung work from home? Bawal mo. Oh, It's Networking po, networking. mamaya po mag-stay po kayo dito. Nagkwentuhan po kayo. Okay. Kasi tatlo na yan ang fan. Sure, mayroon ka. Yes, we have a farm in Laguna. Self-sustaining naman siya. Pinaparent namin siya. Consider siya as parang resort. Doon, nakapunta na si Billy doon before. Okay. Dapat ipitayin mo kami sa... Napunta po kayo sa tayo ng date. Okay. Sa tayo ng date. Thank you. Si ano naman? Si Billy. I started acting, simula kasi ako commercials ko 2014. Sagsagan yun yung mga commercials ko, tapos napansin ng Viva, nag-offer yung Viva ng contract. And then from then on, tuloy-tuloy na. Yung question niyo po na hanggang kailan, I think yung acting kasi walang hangganang edad. Kasi sa lahat ng age frames, may roles na pwede sa'yo. So hanggat meron nga, tayo sabi ninyo, hanggat meron ino-offer, at hanggat meron naniniwala na kaya ko namin, kaya ko pa. Actually, ulang-una yung sarili ko kaya ko. So, matatagalan din. So, like yun, may day job ka rin. Aside from acting po, I do events, live events. Hindi direct po ako sa events. Isa po akong creative director ng isang events production. Okay, thank you. At least, alam namin kung sino ang hanapin. Okay. Thank you po. Si Apple. Nag-start naman po ako as extra po sa mga teleserye before, nung high school po ako. Then, nag-modeling po ako. Kumakanta rin po ako before sa mga events. Di nga. Opo. Sama. Okay. Sapwan. Pangina. Nanalangin ko sa habang buhay, makapili ka, makasama ka, yun ang panalangin ko. At hindi papayag ang puso ito, na wala ka sa aking piling, mahal ko iyong ibig. May kalaban na si Jim Kylie. Joke lang. Okay, and then, Habang, before po kasi nag-work din ako sa Kia Motors as sales executive. Then, nag-start, parang nagpa-part-time po ako ng mag-modeling, part-time kumakanta rin ako sa bars, sa mga events, sa mga lounge. Tapos, nag-business po ako. I have restaurant po. This November po, I will open a cat cafe in Marikina. Tapos, I have Anytime Fitness po. Partner po ako sa kanila sa my Skylight Center Body Serrano. And after that, yung si Vincent po, manager ko po, siya po yung manager ko sa modeling. I'm doing brown modeling, body painting. Nag-rap ako before na sexy talaga na painting lang yung tae. Then nag-rap ako ng ganyan. A lot of people. Then sabi niya sa akin, try mo mag-Viva Max. Kasi naghahanap sila ng Viva Max sa actress. Pero ito naman is talagang level 5, kaya mo ba? Sabi ko, pag-isipan ko po. okay. Naglalagay ko yung pantasya. Yun po. Yeah. So may nagbibida ka na, ibig sabihin na mas mataas na ngayon ang talent fee mo sa mga events mo. Hopefully po. Sana po po nila ako ulit. Okay, so ibig sabihin, you will do this for a long time, lalo na kung maraming offers. Yes po, pero sa Viva po, sa Viva, ang una po nilang project is yung Pantasya. And thankful po ako nung natanggap po nila kasi ang dami po nila talagang pinagpipilian. So after po nung Pantasya reality show, sunod-sunod na po yung project sa Viva Max.
super thankful po kay Boss Vic, Boss Valerie, thank you so much po sa opportunity na binibigay niyo po sa akin. Okay, congrats. Okay, the next question is siyempre si Hero na, natitira. Kanina parang sinabi mo na parang nagbibigay ka ng mga parang ideas kay Cedric GB. So in the future ba may para ka rin mag-direct, magsulat, pelikula or anything? In the future, sir, yes. Sa lahat ng mga nagawa ko at nakasama ko pong director, somehow tinutulungan nila ako para in the future, mag-plan ako na maging director someday or scriptwriter. Sabi ko, why not? Lalo na nagkaroon ako ng interest when we had this series in ABS, yung The Greatest Love with Sir Ricky Lee. So, Ate Dimples from Manila is inviting me na, oh, come on, kapitid. Mag-enroll ka kay Sir Ricky para for you to have an ideas na kung paano magsulat, kung paano magsimulan ito mga story na gusto mo gawin. Sabi ko, bakit hindi, di ba? So it will take you like parang once a week, every Sundays with him, like for 2 months. Sabi ko, madali mo lang yan. I will, kapag nagkaroon ako ng free time, parang I'll enroll and somehow, be a student of Sir Ricky. Somehow medyo nakakataba po sa puso yon na si Sir Ricky Lee, di ba, na nag-train sa'yo. But eventually, it's too early pa po. Marami pa akong bagay na dapat tapusin. Marami pa akong dapat i-accomplish at my age now. And looking forward po to be a director someday. Okay. Congrats, Aaron. Salamat po. Aaron. And then last, parang bonus question. Are you in a relationship right now? Oh, I'm single already. I'm single again. I'm single again. Hindi ko ba alam bakit. Parang ayaw pa ni Lord na mag-asawa ko or something. But I'm happy po with the things that happening now with me under Diva. Siguro hindi man ibigay sa'yo ni Lord yung babae muna para sa buhay mo, pero bibigyan ka naman yan ng na walang humpay na trabaho, especially bago po ako dito sa Mio. So I'm very glad to be part of this new family. And to Boss Vic, maraming salamat din po sa inyo. Okay. Narinig lang namin, Aaron, na naging kayo ni Jane Leon. Tama ba? Before po, matagal lang po yun. 2016. 2016 to 2017 po. Okay. Akala ko, yung pagbubull mo, dahil ba't nag-break yun? Hindi po. Personal po. Reason. Kasi bawal personal dito eh. Kaya okay lang mag-usap eh. Fire lang. Fire lang. Sige lang po. May gusto pa po ba kayo? AJ. Happy ako sa kanya. Happy ako sa kanya. And hopefully na mag-succeed pa siya sa kanyang craft dito sa industriya natin. Okay, may phone in dito sa kaliwa ko eh. Nagkita naman daw kayo ulit. Hindi pa po since the last time we were hindi pa po. And I guess parang okay na rin sa ganun. Parang if I'll see her, I'll be casually greet her. Pero not to the point na I would share stories, my personal stuff. Mas okay na po siguro na gano'n na lang para timing mga maging. Thank you very much. Sana maging Captain Marvel ka naman. Sana po. Thank you very much. Salamat po. Sa iyong openness. Thank you, Aaron. Thank you po. Thank you for your questions. That was for UG Access with People's Journal. Up next, we have Sir Neil Ramos from TEFO.
Ganun hapon. Chief, ganun hapon. Salamat. Good afternoon po. Good afternoon sa Manila. First question ko sa kay Apple. Medyo, I'll jump off lang from Sir Eugene's question kasi parang na-realize namin for so long, modeling, singing, so you're fairly new in the business. I was just wondering, kasi sunod-sunod na, very challenging also binibigay ng Viva sa yung trust, di ba, na binigay sa'yo is like, I feel like probably lang, overwhelming for you. I just wonder, paano ka, to actually jump into these things na agad, accepting challenging roles, sabihin natin, high school pa yung maging mga acting instincts mo, right? Kwento ko lang kung paano mo, being able to come kaya, like the workshops ka ba, or how did you prepare for this? Yun po, since po before na wala pa pong opportunity sa akin para magkaroon ng mainstream or magkaroon ng kasama atin sa support or lead roles, nag-focus po muna ako sa studies and work. Then, after po that, nung bumukas po yung opportunity sa Viva, I'm doing workshops din po. Kasi sobrang nahihirapan po talaga ako kasi newbie, since po nung sa Fantasia na unang labas ko talaga is nakikita ko na kailangan ko talaga mag-improve sa acting. Tapos, after po nun, while doing workshops, sinusunod po yung projects, sobrang overwhelmed po talaga, sinabigla po talaga ako na kaya ko ba to? Minsan parang na-anxiety na ako na mag-give up na kaya ako. Parang ganun yung feeling. Pero nung na-realize ko po na bakit, in the first place, bakit ako pumasok kung iisipan ko na hindi ko kaya. So yun po yung motivation ko na magtuloy sa dream ko po. Kasi ito po talaga yung dream ko, mag-artista din po. Okay, but mahirap ito ba sa'yo? Like, sabi mo nga kanina, small day, nagsusuot ka, medyo sleepy at tired, Pero to actually, Yes po. go all out, tapos yun nga, may mga sexy sa... So, paano yung adjustment mo naman dun, ma'am? Ano po, sa drama modeling ko kasi before, since painting lang yung naka-paint lang, painting. May takip pa rin sa mga... Meron po. So, bago ako mag-Viva Max, na ano ko siya, parang meron na po akong confidence talaga na magpa-sexy ng all out. Pero sa Viva Max po kasi sabi mo wala ng mga tape. Meron ng mga plaster. Nung una nanginginig ako sa Fantasia, nung una naman kasi sabi ni Direk Paul, kaya mo ba? Answer ko, yes po Direk. So, I'm so thankful na ginagawa ko na Direk Paul doon. Tinulungan niya akong get through that scene. Then after that, lalo na rin po lumakas ng loob ko. So yung adjustment ko po doon is from here to there na okay, this is so overwhelming pero thankful na kinaya ko siya. Since nandito na rin po ako sa pagpapasexy, why not ko na ituloy ko na rin sa Viva Max. Okay, thank you. Sunod ako ng question sa iyo, tsaka kay Aero, bilang kayo mga mukha ng tuhog, Dalawang controversial topics ang tinatakol ng tuhog. Una nga, PTSD, something na hindi naman gano'n natin pinag-uusapan dito sa ating milieu, sa ating industriya. Ayun, gusto ko lang malaman, paano yung immersion mo that? Did you actually talk to or converse with someone who suffers from PTSD to actually, get to do something like for the cameras? Actually, sir, I asked Direk if kung paano nga ba itong merong PTSD na yung mga gestures or mga facial expressions. And I watched this film po, which is yung The Brothers, ni Jake Gyllenhaal and Toby Maguire. It's somehow, actually it's same but different characterization na. Similar lang. Similar. So it's very challenging to do kasi it's a mix of different emotions and nuances na you can switch like that instant emotion from one emotion to another. Na ganun pala siya. Like from lutap ka, then magagalit ka, then mabait ka, then magagalit ka ulit. So medyo nakakapagod din siya gawin actually. And pretty sure makikita niyo po dito sa pelikulang ginawa namin. And
I always ask, people na dun sa mga bagay na hindi ko po naiintindihan. Kasi ayoko pong gawin yung isang bagay na clueless talaga ako or somehow yung sarili kaalaman ko lang. It's better siguro to gather these informations from people na who somehow experience din or somehow may ideas din po with PTSD. And sobrang it's a sad sickness, I guess, or illness na whoever who's experiencing this kind of illness, make sure na to see your doctor siguro kasi may possibility talaga mag-suicide itong mga getong klaseng case po. Okay. Yung pangalawang topic ng pelikula is, another siguro controversial din, tabu, no? Magkama ng isang babae. Sa inyo dalawa, Apple at Aaron, bilang kayo ngayon mukha ng pelikula, anong gusto nyo talagang hope nyo na take away lang ng audience na watching this film regarding that aspect? Well, at the end of the story, which hindi ko po i-share sa inyo, so, you would know by the end of this film kung paano po magiging ending. And I guess it's about like accepting those sad moments or sad experiences, or even the worst experience, having an affair my future wife and my father. So medyo mabigat talaga yun. At I don't think so na may ilan dito na kakayanin yung ganong situation. And I'm pretty sure baka makapatay ko pa. Di ba? Parang gano'n. So, it's a sad, situation po on this story. But then, at the end of it, you'll see like, parang, it's very humiliating between the son and the father at the end of the story. So, yun po yung naabangan ninyo. Okay. Anong take naman dito ako? Yung takeaway ko naman dito sa tuhog, since feeling ko lang, regrets for Abby. Kasi, nasaktan din siya, she's grieving, she's lonely, sad, pero it's not the reason to, Pero actually, hindi mo kasalanan. Oo, hindi ko naman sinasadya eh. Kasi, syempre, yes. Pero for me, as Apple, I think I should at least grieve for years. Kasi as Apple, gano'n siya magmahal talagang matindi. Alam mo, hindi siya makakamubo ng ilang taon. Si Abby masyado nagmamadali. At yung tatay pa talaga, di ba? So yun lang yung takeaway ko doon is parang sana for the viewers, sabi ko lang sa kanila, if ever you have this situation, parang mag-wait lang, don't rush lang, it will come. Yun lang po. And somehow, better to ask. Kahit namatay ng tao, sa buwan na siya yan. Siguraduhin mo na. Oo, parang make sure with everything na rin bago ka mag-jump into situation or move on. Mahirap eh. Minsan na, may instances na namatay daw, kaso hindi naman talaga yun yung tao, di ba? So, nagkakaroon ng mistaken identity sa mga... Ganun movies di ba? Bumabalik siya tapos may iba na yung asawa niya. Actually, torture sa akin, torture din sa akin. Okay. Maraming salamat sa inyo. Thank you po. Ma'am G, yun lang po. Thank you. Thank you very much. That was Real Ramos from Tempo. For our next batch, please do stand by. June Line of Romantic, Ikiwan of Vanilla Standard, Victor Vivar of Romantic Tonight, Rowan Aguilada of Tempo, Max Azara of La Conchera Lovers, and Danny Divas of Daily Tribute. Our next special will be coming from June Line of Romantic. Yeah, bye. Hi! June. Aaron. Opo. Isa tao.
Kaya namin nalilito ako din. Actually, hindi nilinaw mo kanina. Hindi Aaron natatapos nila. Pero yun, yun nga, kanina natanong ka ako sa pagkulitan mo, pagpapasexy mo. Sa pagkakakilala ko nga kasi sa iyo noon, isa ka sa parang imposible talaga na pasukin itong pagpapasexy, paghuhubad, di ba? Pero ako pag nakikita ko sa social media ko, ako hindi ko siya tinitignan masyado kasi parang be close to you, parang kanina ang pinento mo kaya, yung isip ko, parang yung most, kumbaga ko yung very unlikely to do it there. Pero may kinalaman din sa, kasi iba, kanina pagkakasabi mo, wala kang project, wala kang project, pero may kinalaman din sa financial talaga. Kung bakit kailangan mo talaga pasukin. Actually, wala naman po, but I got embarrassed and I felt really sad when they offered me these two projects sa ABS ko, then both got canceled. So parang dinagalan ako parang ginanon ako na somehow during that time, you know, parang we have this eagerness to work and work and work and work. And those projects pa, it's, sobrang magandang projects sa ABS, sana kung natuloy. So I felt really bad. Wala pong nagkaroon ng financial problem or anything. It's just, for me, every time na nagkakaroon ng cancellation sa project, nalulungkot po talaga ako. And during pandemic pa, so somehow, it's a triple sadness for me na lahat tayo nasa bahay lang, we're not doing anything, hindi kumain, tulog, pahinga. So para sa akin, sayang yung chance na yun. Then I hardly decide accepting this work and for me to go through this kind of situation. I really want to work. Gusto talaga magtrabaho. And for me kasi pag nababakante ako, parang nadidepress ako. Nadidepress talaga ako. Pero biglaan, no? Yung decision mo. Kasi nung magkakasama tayo, still remember, pag wala ka sa kwento eh. Wala. O after 3 months lang, biglang, eto na. Yes, and that during that time ko sa June, I'm still with Cornerstone pa noon with Eric. Yeah. So I told him, nag-exit ako ng maayos na parang I hope na you give me a chance to work with other agency na hindi naman mo siguro ipagtatamot sa akin yun. So, then naging maganda po yung exit ko sa kanya. Then eventually, nagtuloy-tuloy po dito sa Viva, which I'm really happy doing things with Viva right now. So hopefully sa Viva 1, mabigyan tayo ng pagkakataon. It's very hard decision po, Sir Joe. Sobra. Ang hirap pala may experience yung depression din. Kasi during that time, I don't wanna bother my parents kasi may edad na rin sila, ayaw na sila mag-isip. So, I just try to keep it to myself kung ano yung nafe-feel ko. Then, I don't want any help from my friends also. Ayokong humingi ng tulong kasi parang mas gusto mong ini-enjoy yung moment na yun na nalulungkot ka. Ayaw mo na humingi ng tulong, which is that depression ka. Yun nga yun talaga. Ganun daw ata talaga po mga cancers. Kasi parang medyo may similarities na. Emotionally sensitive. Yeah. And parang we enjoy being emotional sa mga cancers. Parang gano'n eh. Keep it inside na. Yun. Kinikimkim po namin sa sarili. Naka-recover ka na from that? Kasi parang the way na sinasabi mo ngayon, parang dala-dala mo pa rin. Well, sometimes po, hindi mo talaga maiwasan na bumabalik yung mga bagay na, alam mo yun, may mga nag-trigger sa'yo
But sabi nga nung mga ibang tao na parang make yourself busy. You work out, magluto ka, ganyan. Kasi that's the hardest part of my life. The first time to experience that depression, na sobrang hirap po talaga. You can't even eat. Or minsan may pagkain sa table, wala kang gana kumain. Then you gotta go back to your room, watch Netflix, hindi mo tatapusin yung mga pinapanood mo. So, ano yan, hindi ka mapalagay. Ang hirap pala. Ang hirap pala na may experience ng depression na to. Yung iba, pag depressed sa pagkain mo, at least ikaw hindi. Di ba? Wala ka. Pero siguro naman hindi mo dala yung depression while doing yung mga sexy scenes. So, eto yung eto pala itong poster yun, ng video na Yes, po. diba? Siguro it's just how you set your mind before you work. Medyo malakas yung malakas yung hatak ng sadness. Pero dahil it's work and you have to do this work regardless with everything, I'm trying to avoid that sadness or that feeling na shit, ayoko na ng ganitong pakiramdam ulit. Kasi talagang masisira po ang araw mo kapag nag-trigger yung mga bagay na yun sa'yo. Thank you. Okay. Miss Apple yan, bongga. Para kang barbecue stick. Sa Thank you po. So, may sexy scenes kayo with Joko? Kasi nabanggit ni Joko before, pili ko ito yung sa second contract niya with Viva. Parang sa third contract na hindi na yata siya gagawa ng sexy. Parang kung isa to sa pinaka-ulit, ito yung kulit. Yes po, meron po kami sexy sir na po. So how was it na tuhugin ang dalawang lalaki, isang veteran Mas magaling. Medyo lang, biro lang po yun. Ano po? Magaling po. Ano po, overwhelming kasi magkaiba talaga din yung charisma nila ni Sir Joko. Siyempre, sobrang handsome po ni Sir Joko Diaz. Tapos, siyempre si Aaron. Aaron. Kayo na Aaron, ako na Aaron. Sobrang charismatic and sobrang gentle lang po nilang dalawa. So, wala naman po masyadong challenges. And sobrang thankful din po ako sa kanya. While doing this, we're guiding each other. And sobrang hindi po siya ganun kahirap na gawin dahil okay po sila katrabaho. Very professional. Hindi ka nahihirapan. Ba't ako nahihirapan? Nahihirapan naman. Sabi ni Aaron, sino ang mas magaling? Biro lang po yun. Good. Hindi, sagutin mo na, total siya nagtanong. Aaron. Aaron pala. Aaron. So, mas gusto mo mas bata? Pwedeng both. Mas gusto ko lang talaga si Aaron. Mas yummy? Mas yummy? Both yummy. Pero since si Aaron lang dito. Si Wala ka na. No. Hindi pala si Aaron. Mali yun. Nakiyagot tayo. Pero yan, congrats siya. Thank you po. At least magaling na actor talaga yung pareha. Yes. Thank you, Miss Jean Riley. Parang kinikilig si Jean Riley. Iisip na rin siguro na gano'n kagaling si... Thank you very much po. Thank you. Thank you. That was the dream line of Abante. Up next, we have Nikki Wang of Manila Standard. Thanks, Jay. First of all, congratulations sa project na to. Kanina, you were asked kung sapat ba ang isa. So, may follow-up question to that. In relationships, ano yung sitwasyon na hindi sapat ang isa? Can you start with me? Ano yung mga sitwasyon na hindi sapat ang isa? O isa lang ang gumagawa? Okay. So doesn't have to be me. Siguro sa everyday life ng ibang tao, titignan mo, siguro hindi na, kasi may pamilya na ako eh.
So, kung tatanungin mo ako, if it comes to family and the relationship as husband and wife, kung yung asawa mo na lang yung gumagawa ng lahat ng kailangan gawin sa bahay, or nakahilata ka na lang bumaraw, siguro yung darating sa point ng isang tao sa partner relationship na, yeah, kulang ka talaga. Kulang ang isa. So, dumarating sa point na ano bang klaseng tao ko? Bakit mo siya pinakasal pa? Parang gano'n. Siguro sa relationship naman ng mag-boyfriend, it comes with responsibility and your obligation to each other. Your obligation to each other. Kung ano obligation mo sa kanya, kung obligation mo sa akin. Kung may kulang doon, I think that's the reason why kulang pa yung isa. Aaron? Siguro in life, you have to have a partner siguro. Hindi pwedeng kulang na isa. Kulang na isa eh. Parang siguro some people it works like forever alone. Pero ang ganda ng buhay eh. Like it's better like to have a good partner somehow. A partner will understand on the things that you do, on the parang as a partner, and ako parang hindi ko kayang mag-isa siguro in the long run. Kailangan pa ng good partner at doon ko masasabi ng kulang isa kasi parang yes you can work yourself individually, but in the long run kasi you'll be parang hunting for a family. So better to have a good partner or hindi ka ma-stress dun sa darating na someone for you. So yun para sa akin. I'm not sure if I'm getting it correct. That makes sense. Parang ganun. Yun po. For me, kulang isa sa pagmamahal. Kasi, for example, kung ako lang yung nag-iisang nagmamahal, syempre dapat dalawa kami. Parang magiging kulang kasi yung relasyon pag isa lang yung nagmamahal sa relationship nyo. Yun yung importante. Give and take. You have to do both sideways. Hindi pwedeng, one-sided lang. You have to listen with your partner. Yes. Yun po. Ako naman siguro kulang ang isa kapag sa relationship naman, isa sa mga nagpapaklose sa atin, nagpapatigil sa atin, yung actions natin sa relationship na yan. Siguro sa akin, kulang ang isa kapag sinabi mo lang, tapos walang follow-up action sa sinabi mo. Makes sense. So, sa relationship worthy is, reassurance is something heavy. So, kung sasabihin ko lang ang sasabihin, tapos wala naman action, it doesn't work. So, para sa akin, kulang. Hindi ko sasabihin yung kulang sa akin ngayon. Yun po. Thank you. And my last question is for Apple. Apple, parang well, right now, nag-iisang babae sa press con. Gusto na namin malaman, how was the environment during your shooting, including Direct GB? How did they make you feel comfortable, especially when doing the intimate scenes? Bilang nag-iisang babae sa shoot, nagpapandi po si Direk Jen, assist me, tsaka po yung mga wardrobe. Sobrang protective po nila pagdating sa sexy scenes. Nagpabawas po sila ng tao, then lagi po may nakaabang na wardrobe to cover up pag magka-cut na. So I feel so protected and sobrang good po ng environment ng set po namin. Siyempre, pangalawang beses ko na po na-graduate ng GB. And super thankful po ako na sila yung ka-work ko kasi na-work ko na po sila before. So, I feel so comfortable to be around there po. For sa everyone po talaga. Sobrang happy ng environment. Sabi mo kanina, very professional si Aaron at si Loco. So I wanted to know, ano yung mga ginagawa niyo before? Kanyari, you're going to shoot the intimate scenes. How did you talk about, paano niyo discuss yung mga gagawin sa eksena?
Before shoot, na-rehearsal na po kami ni GB and ni Aaron kung ano yung mga gagawin po namin. For example, first move, dito kayo nakatayo kayo, tapos lalakad-lakad kayo dyan. Ito yung gagawin nyo, okay lang ba sa inyo yan? Tapos nag-usap kami ni Aaron. Okay lang ba dito may twist? So may consultation talaga? Yes po, yes po. Kailangan po talaga. Before mag-take po, naka-rehearse po talaga lahat. And considering na first time to work with Apple po, so, and siya yung babae, I have to somehow consult para with the things na she will feel na uncomfortable. So, I made sure na gagawin namin yung eksena with her consent, sa kanyang approval. At ang nakakatawa din po doon kasi na she's going to do these things. If it's needed sa eksena talaga, she'll do it. So, I would say that she's starting to be generous and for sure, I'm pretty sure that she'll get there. Dun sa sinasabi ko, like having this kind of craft, diba, or passion when it comes to acting. So sabi ko, take it slowly, learn from us, learn from other people also, learn from your director, and what's important is you should know how to listen, diba? Dapat marunong ka talagang makinig while on set dahil this will parang somehow groom you in the future, diba? Hello. Yes, thank you. Yun po. Alright, salamat. Thank you. Thank you very much, Nikki Wang of Manila Standard. For next question, we have Ms. Vina Vivar of Manila tonight. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Kay Aaron. Hi, ma'am. Aaron, kasi nasabi mo kanina, singer ka, walang love life. Is it by choice or ano lang, mapili ka lang? Pinikan po ba? Oo, pili ka. Well, it's my personal choice po. And for me kasi for me, if my relationship is not working well, I need to somehow leave that relationship and be on the track again in this industry. Kasi nakakasira po talaga siya ng diskarte. For me, if the relationship is not healthy, so that's a time na for you to somehow take a break, diba? You should parang prioritize the things that should be prioritized first. At ang hirap din kasi, buti sana kung wala tayong emosyon. ang bilis lang talaga umalis bigla-bigla. But then you have to consider also na right after the breakup, ano nang nangyayari, di ba? I mean, it's your choice and it's on you for you to move on. Like right away, it's on you for you to move on. Like if you want it like slowly. But I decided to, I have to cut this relationship kasi it's not helping me anymore. So, ayun po. You should be, parang better na prioritize mo na yung mga bagay na you think individually mag-grow ka. Yun po. So, how long na, sige? It's almost a year na po. It's almost a year. Matagal-tagal na. Matagal-tagal na din po. Tapos, Aaron, pinasok mo na nga itong paggawa ng mga sexy movies. So, ano yung, may limitasyon ka ba kung hanggang saan ka lang? Or, ano yung, meron na bang pinagawa sa'yo na tinanggihan mo because masyado ng dairy or gano'n? Yung question niyo po na
nagtanggi po ako sa mga projects ko po. Limitasyon. Limitasyon po? Well, sabi mo nga po, if it's needed sa scene, I'll do it. But if it's not, we can do another way or some ways, like, just to justify that, the scene. And siguro, masasabi ko na hindi ko kaya mag-front. If there's a project siguro na pang, if it's like a festival abroad, siguro, I might get. Pero for now po, hindi ko pa kaya mag-front. Okay, thank you. Kay Apple naman. Curious lang ako, anong reaction ng parents mo sa pagpasok mo sa showbiz dyan sa paggawa mo Ng sexy movies po. Wala po, di ko nila alam. Masikretong bata to. So, pwede ba yun? Pwede yun. Ano po, na slowly open naman ako sa mom ko. Sabi ko sa kanya, with the sexy movies ko. Ay, nakita ko sa kanya yung mga, katulad po ng mga daddy indie films. So, meron na po talaga siyang idea, pero hindi po kasi siya nanonood. Okay naman daw po sa kanya, support naman daw po. Both parents. So, hindi pa nila napanood. Opo, hindi po. Pero may idea po sila sa ginagawa ko pong movies. Tapos, Apple, yung iba kasi, ginagawang stepping stone yung pagpapasexy. Ikaw ba may ganun ding plano or paano? Yes po. This is my stepping stone po. Sana, hopefully po, next time, mapunta po sa mainstream, next week bawan. Hopefully po, mabigyan din po ka ng budget ko. Thank you. Thank you po. Thank you, Ms. Kim. Thank you po. Thank you for the question. That was Ms. Vina Vivar. Up next, we have Lo Galindez of Lionheart TV. Okay. One question lang. Kasi na-mention natin ang Venus TV, mga gano'n, di ba? Pero doon tayo sa usual situation, maybe practical question. Kasi di ba namatay yung character ni Hero? So, it happens naman all the time, di lang naman sa movie. May mga situation na nangyayari ng gano'n. So, in a case nung role na tinanap ni Apple, would you guys consider na parang ma-judge ba siya or you consider it as a valid or reasonable? Kasi, di ba, magkasama lang sila ng tatay at si tapos wala pang total marriage. Do you guys think it's hindi nyo ba justify nyo ba or ma-accept nyo ba yung situation na gano'n? For me, it's not her fault. It's like a surprise somehow for them to see me like, oh, he's still alive. On that situation, I would say like a human being, siguro somehow may mga weaknesses talaga tayo na nagugulat na lang tayo na shit, nagawa ko to. Or mistake, let's say a mistake. But then, I guess it's important for me to somehow address that mistake or yung failure na ginawa mo. Diba? To somehow let them know na, sorry, I had a mistake, balik to, ganito, ganyan. So, and I do believe na yung somehow yung second chances lang naman, hindi naman third. Hanggang second chances. Kasi may kanya-kanya tayong mga weaknesses sa buhay. And we're facing those challenges or weaknesses na until now, na hindi pa rin natin somehow naiintindihan bakit natin nagagawa. So, for me, on my part, it's very important to address the mistakes or failures or whatever, and never judge us first. Better to know the story, diba, on both sides or whatever. Kasi mahirap kasi once na may nasabi ka ng bagay, hindi mo na mababago yun na pag nakasakit ka na ng tao. So, I guess, I won't judge. I will listen to your story
And you will know naman if that person is telling the truth or lies, di ba? So better to address those mistakes lang, and I do believe on second chances. Follow-up question na yun. Sabi ko kanina na you're keep mentioning Sir Ricky kanina. Di ba nga, last project ko was The Biggest Love with Miss Sylvia. Ricky already released some few stories na with Viva Max. Last was sila ay acting. Sila ay acting. So, ikaw ba yung tipong, syempre like DTV is already there, Back Alejandro is already part of that, and other mga Sinimalaya directors and screenplayers already in Viva Max. Ikaw ba yung tipong minsan nagtatanong-tanong ka na inaalam mo na ba yung mga directors and screenwriters na para makasama ka doon? Kasi of course, Viva Max is growing. It's ang dami na mga gandang stories, dami teams, so many things na. So, nakikialam ka ba or nakikichismis ka na rin ba kung sino writer, kung sino director? Chismis, no. But I ask for good materials if meron ko. At kasi parang for me yung excitement sa akin na because this is my passion, this is my craft, and I would love to work with anyone or everyone as long as the material is very deep or it's heavy, I'd accept it. And then hindi lang naman po ako yung artista, so parang I have no right to manifest with the stories or whatever materials. What I do is I ask them if there's a good story, then why not? Bakit hindi natin gawin? Then, out of curiosity, I always ask my directors also pagdating sa mga story na ginagawa nila o sinusulat nila. This for me somehow to get ideas then in the future na I might go for like directing. Thank you very much for your questions. That was Flo Galinas of Lionheart TV. And for our last set of questions, we have Matt Susana of Coachella Lovers. Hello po, good afternoon. Hello. First question ko kay Sir Aaron. Nabanggit niyo po kanina na gusto niyo na pong magka-project sa If Ever sa Viva One. Sa dami na po ng nagawa niyong genre, sa mga roles, ano po kayo nilulook forward niyo gawin kung sakaling makatawid kayo? Well, I can be a psycho or something just to make difference with some tips, diba? And actually naman, Vigo One, it's a wholesome platform. So I would say that I can give more, I can contribute on that platform. And also, siguro naman pag lagi ko nasa Vigo Max, magsasawa kayo sa kwento. Joke lang. I mean, magsasawa yung mga tao, di ba? So somehow, you have to set our plans, di ba? As individual, and also mga opportunities pa from different platforms. I can work with them, I can do this. Kasi I came from theater din po, like for 3 years. I went to theater for 3 years. And now, aside from Vigo One, I'm also targeting Sinimalaya. Hopefully, may mag-offer po na Sinimalaya sa akin. Kasi never ko pa po na nasubukan mag Sinimalaya at magkaroon ng Sinimalaya material. So, I'm excited at sana po mapansin at mabigyan tayo ng pagkakataon sa Sinimalaya. Thank you po. Next question kay Apple. Isa ka sa pinaka-busy na Fantasia ladies bukod dun sa dalawang nanalo. Ikaw, may nilulook forward ka bang makatrabaho sa future dito sa Viva Max? Sino gusto mong maging next na leading man mo? Siyempre si Aaron Villafer talaga. Si Stella.
Viva Max actors po. Sila Errol Cameron, sila Ben Sandela. Pero ang galing niya umiyak, mabilis po siyang umiyak. Yun po yung napansin namin sa Iyakin po ako dyan. Ako na-impress ka na reaction sa Kaya yung kulit na lang. Thank you, ako. Thank you po, thank you. Thank you, Jake. Thank you very much. And that was Matt Suzanne of the Coachella Lovers, and that concludes your Q&A. This time, please invite our PCAs thank yous to our friends from the press and the bloggers as well, and invite them to watch it on November 3 more. Sir Dadino? Hi, magandang hapon po. I-invite ko namin kayo on November 3 sa Viva Max na app. Lalabas na po ang Tuhog, starring Aaron Villaflor, Sir Joe Diaz, and Miss Hamilton. Doon kami ni Billy. Directed by Direct GP San Pedro. Download the app if you haven't downloaded it yet. Sa App Store, Google Play. And yun, ito kami. Dami kayo mapapanood doon naliban sa Go, pero please prioritize it on November 3. Thank you. Manood po kayo.